Hello, magandang araw. May tanggap ulit tayong welding inverter na Femer yung brand KU185. So, ito yung tsura. Yan. Hindi ko na hindi ko na isasaksak to kasi yung problema, kita niyo shorted yung output. Kita yung tester, oh. Tapos pag binaliktad ko, baliktarin natin ulit. Ganyan na lang. Kita nyo. Yan. Binaliktad natin. Pumapala. So, shorted yung output. Hindi ko na papaanda rin. Troubleshoot na lang natin to. So, bubuksan ko muna yung welding. Tapos, tatanggalin natin yung board para malagay natin sa workbench natin para ma-troubleshoot natin. So, hanggang dito muna. Hello. Ito na yung board natin ng Femer K185. So, na-test natin yung kanina, shorted yung output natin. So, nabuksan nandito na yung board. So, bali ang output niya na diode, 3 lang. So, ngayon nakakabit na yung natin, yung power supply natin. Tapos i-on ko na yung power supply. Pag sino yung uminit dito sa tatlo o di kaya dito sa paligid, yun yung may sira. So, on ko na yung power supply. So, set na 1 volt lang. Kailangan nakatanggal yung clip, ha. Kailangan nakatanggal sila sa sa heatsink para malaman natin. Ito. Ito yung isang diode na ito yung umiinit. So, ito yung subukan nating tanggalin. Baka mawala yung short. So, ngayon, tetester natin ulit. And shorted pa rin. Ito. Yan, gitna. Shorted lahat ba? Shorted din. So, nilagyan natin ng power supply. Ito yung umiinit. So, subukan nating tanggalin to.
Continuity lang tayo. Yun, shorted talaga. So ngayon naman, ito yung tester natin kung shorted ba. Yun. Wala na yung short. Wala na. Buka natin yung output. Ito yung dalawang terminal. Kung shorted pa ba. So hindi na. So yun lang ang sira natin. So subukan ko muna i-assemble to, tapos panda rin natin. Hello. Subukan na natin itong bagong gawa nating wheeling inverter na Premier K185. So nakasaksak na yan. On ko na lang yung welding. Yan, tumunog na. So set tayo ng dyan lang 140. So testing natin welding.